Marami na naman tayo ngayong mga pa-orders na Hoyoma Japan pressure washer. Ito yung last box na bubuksan ko. At dumampot na nga ako ng ballpen na pambukas at tinusok ko yung scotch tape para tuluyang mabuksan at maipakita sa inyo kung ano yung mga laman. At ayun, merong foam dispenser, 3 meters na inlet hose, mga attachments at connectors. Nandito sa gilid yung pressure gun. Syempre, merong 5 meters na outlet hose. At ito na nga yung ating pinaka pressure washer. Tanggalin natin yung plastic para ikabit natin yung mga dapat ikabit. At ito na nga, kinuha ko na yung pressure hose at niroskas ko na yung isang dulo dito sa harapan at hinigpitan ko na para hindi tumagas ang tubig. Ikakabit ko naman itong mga attachments. Ito yung mga holders. At ito na nga, ikinabit ko na yung cord holder at itong gun holder. Kinuha ko naman yung inlet hose at yung inlet connector at pagdudugsungin ko na sila. Konting diin, ipasok at iroskas. Kinuha ko naman yung filter at ipinasok sa kabilang dulo ng inlet hose. Kinuha ko naman yung transparent connector para ikabit dito sa likod ng pressure washer. Saktong higpit lang para hindi malustred. Tapos, etong hose, kabit mo dito. Ayan. Wow. At sa pinakahuli, kinuha ko na yung pressure gun at ikinabit ko sa kabilang dulo ng pressure hose. And wala! Kompleto na yung pressure washer na ititest natin ngayong araw. Isinaksak ko na sa 220 volts at dahil ang source ng tubig ko ay sa balde, ipaprime ko muna. At yun na nga, tinanggal ko muna yung filter at sinalinan ko na ng tubig itong inlet hose. Ibinalik ko yung filter at ibinalik ko sa tubig na may balde. Sa baldeng may tubig. Pagkatapos kong i-ready lahat, tetestikin na natin isa-isa. Shout out kay Sir Alfredo Carlos from Bataan. Okay yung unit mo, sir, ha? Pwede nga pala itong lagyan ng foam dispenser. Galin lang natin to. Ito. Saksak natin to doon. Lalagyan nyo lang ng liquid soap. At ito na nga, ititest ko na rin itong pangalawang pressure washer. At shout out kay Sir Noel Bautista from Balagtas, Bulacan. Ayan, sir, buo yung pressure washer mo. At ititest ko na rin itong pangatlong pressure washer. Tapos pisik natin. Ayan. Tapos merong malapan. Shoutout sa iyo, Sir Edison Malabanan from Cavite. Yan, okay yung pressure washer mo, sir. At syempre, pang-apat nating pressure washer. Kinuha ko na ang pressure gun at pinindot ko. Oops, di pala naka-on. Sasaksak ko lang. Katanggal. Okay, turn on natin. Pindot. May matulis. May malapan. At shoutout kay Sir Rico Cahoto from Leyte. Ito, pang-lima natin. Turn on lang natin to. Tapos press natin yung gun. May matulis, may malapad. At shoutout kay Sir Farudin Nor from Butuan City. At syempre, tinesting ko na rin itong pang-anim na pressure washer. Natin sa kalaban, may matulis, may malapad. Ayan. At syempre, shoutout kay Sir Marvin Ignacio from Ilocos Sur. Ito na yung pang-pito nating pressure washer. May matulis, may malapad. Shoutout kay Sir Michael Bana from Bataan. 8. Pressure washer, turn on. Pugan natin. Oops, hindi na naman yata nakasaksak. Ayan, saksak natin. Wow, ganda ng pressure washer natin. Shoutout sa iyo, Sir Oscar Chong from Cotabato. At ititest ko na rin itong pang-siyam na pressure washer natin na in-order pa rin ni Sir Oscar Chong from Cotabato. Ay, malapad. Bumbu. At sinaksak ko na rin yung power outlet nitong ating last but not the least na pressure washer. Hinugot ko na ang pressure gun, pinindot at wala. Lumabas ang malakas na pressure ng tubig dito sa ating pressure washer. Merong matulis, may malapad. At syempre, shoutout kay Sir Tony Santos from Nueva Ecija. At yan nagtatapos ang video na ito. Magbabalot pa kami. Bye-bye!